Hello guys, it's me again, Reslyne. Kung first time niyo po sa channel ko, paki-subscribe naman please at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify po kayo kung may mga bago po akong uploaded na videos. At nandito naman po tayo para ituro ko sa inyo kung paano nga ba maglagay ng ating playlist. Alam nyo ba na malaki ang maitutulong sa ating mga maliliit na YouTuber, lalo na po pag naghahabol po tayo ng watch hour, kailangan po natin yung playlist. Tara, umpisahan na natin. Ayan, at nandito na po tayo sa ating screen. Alam nyo po ba na malaki ang maitutulong sa mga katulad kong maliliit na YouTuber itong playlist para ma-reach po natin ang ating watch hour ni Lolo. Kailangan dalawa po ang cellphone ninyo. Kung may dalawa po kayong cellphone, pwede po kayong gumawa ng Gmail account nyo, pero ibang pangalan, ibang Gmail account, ibang password of course. At habang may ginagawa po kayo, pwede po ninyong i-play ang inyong playlist. Kasi hindi po yun madidetect ni YouTube kasi nga po magkaiba yung IPS. Kaya hindi niya po madidetect. Kaya kahit paano po yung maibigay kong advice po sa mga katulad kong maliliit na YouTuber, makatulong po sa inyo itong sinasabi ko. Okay? Punta na po tayo sa Chrome. And then, type nyo po yung www.youtube.com. Click. At pag may nakita po kayong tatlong tuldok sa taas, ayan po, tatlong tuldok, click nyo po yun. Tapos punta po kayo sa desktop site. I-click nyo po yung desktop site. Ayan, para masundan nyo po yung lahat ng sinasabi ko. And then, punta po kayo sa channel nyo, your channel. Ayan po. Click nyo po yan. May lalabas po. I-click nyo po yung inyong your channel. Ayan po. Your channel. Ayan, mapupunta po kayo dyan. Ngayon, click nyo po yung customize channel. Dali lang po naglo-loading. Wait lang po after 100 years. Okay, nandito na po tayo sa ating channel customize. At ngayon ay pumunta po tayo dito sa may video. Ayan po. Video. Ito po, i-click po natin ito. Ayan. Wait lang po. Ayan, dito na po tayo. Pipili po kayo dyan kung alin po yung gusto nyong i-playlist ng mga videos ninyo. It's better kung marami, mas maganda. Pero kung ako sa inyo, i-click nyo na lang po lahat. Okay lang po yun. Ngayon, i-click nyo po tong video. Tong video. So yun, nakaklik na po lahat. Nasa 14 ang aking nagawang video, and then go to add playlist. Ayan po, add playlist. Click nyo po yan. Sa taas po, ayan. Sa baba, may new playlist. Pindutin nyo po yan. And then, lagyan nyo po ng title para maalala nyo po. Kagaya niyan, may playlist 1 and 2 na ako. So, ilagay nyo po dito, playlist 3. Playlist 3. Pero hindi ko na po ilalagay kasi may dalawa na po akong na-play. So, after that, i-click nyo po yung create. Sa create po. Ayan, sa create. Tapos, na-play na po yon. Pumunta po kayo balik po kayo sa inyong channel.
Ayan. Your channel. Pindutin lang po yan. O kaya punta na lang po kayo sa YouTube. At sa your YouTube Studio. Makikita nyo po sa baba yung mga playlist ninyo. View more. Ganyan po yan. May ano po. Saan na nakalagay ang aking playlist. Your channel, try. Ayun po. Ayan po. Ito po siya. Ayan po siya. Oh, to. Playlist to. Dyan po sa. Nandun po siya sa your channel. Sana naman po nakatulong ang aking maiksing video sa aking tutorial step by step. Kahit papaano po naaral nyo kung paano maglagay ng ating playlist kasi makakatulong po yan sa watch hour natin. Totoo po dahil ginagawa ko po yun. So, salamat po sa inyo. Good luck po sa ating lahat. And thank you for watching. At kung first time niyo po sa channel ko, paki-subscribe na lang please. And pindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify po kayo kung may mga bago pa po akong uploaded na mga videos. Salamat po.